lutuin ko muna yung shrimps. Gagawa ko ngayon ng pasta. Ayan o, meron akong zucchini, tapos green pepper. So, ang gagawin ko ngayon ay kakat ko muna to ng maliliit. Yan. Kung gusto niyo po ng maraming vegetable, kayo na lang po mag-add. So, ito yung available vegetable ko dito eh. Yan. Cut ko to ng cube.
Sunod yung sausage. Sunod, tanggalan ko ng balat yung shrimps. Yan o. Yan. Tapos na. Tapos, magpiprito na tayo ng onions para sa pasta. Ayan. Ayan, babad ko muna yung pasta para mamaya mabilis lang yan maluto. Lumambot. Ayan. Babad ko muna sa tubig yung pasta. Ayan, magpapakulo na muna ako ng tubig. Lagyan ko ng salt. Pagkatapos, lalagyanan ko tong tubig ng oil. Para kapag nilagay ko yung pasta, hindi magdidikit-dikit. Tsaka meron ng lasa. Ayan. Lagay ko ng oil. Ayan. Then, hintayin natin kumulo yan tubig. Lagyan na tayo ng oil. Natutong na yung yung kaldero. Isa na natin. Hangad yung ulit. Sunod shrimp. Sunod yung hot dog sausage. Ayan. Sunod mushroom. Ayan.
Okay, lagay tayo ng black pepper. Lagay tayo ng salt. Kung matabang, lagay na lang kayo ulit. Sunod yung green pepper. And then, sweet corn. Sunod yung zucchini. Okay, sunod ilagay ko na yung cooking cream. Okay, sunod yung cream. 1 cup of cream. Mix naman. Tapos, hintayin natin itong kumulo. Kung gusto nyo, mag-add pa kayo ng half cup of water. Kung gusto nyo malapot, creamy talaga yung sauce, okay lang. Huwag na kayo maglagay. Ayan. Sunod, cheese. Ayan o, luto na guys. Creamy yung sauce na ginawa ko. Ayan. Lagay na natin dito sa kumukulong tubig yung pasta. Para mabilis na luto. Ibinabad ko muna yung pasta sa tubig. Ayan. Ayan. So, hintayin natin yan kumulo hanggang sa maluto na yung pasta. Ayan o. Kumukulo na. Mabilis maluto kapag binabad nyo muna yung pasta sa tubig. Ayan. Luto na yan. Ayan. Kukuha ko ng pasta. Luto na guys. Creamy pasta.